In this video, we are going to talk about the measures of central tendency. Yan, measures of central tendency, of course, ay yung mean, median, letter E, not I, and then yung mode. Yan, itong tatlo ang measures of central tendency. Ginagamit sila to represent a set of data using a single quantitative value. So let's say meron kang collection of data, ng dataset, gusto mong i-represent yon gamit lang ang isang number. Ito ang mga gagamitin mo. Right? The mean, the median, and the mode. Sa video na to, papakita natin paano hanapin yung mean, median, mode, and then kung para saan sila, at kung ano ang pinakamagandang gamitin depending on the situation or depending on what you want to accomplish. Unahin natin tong example na to. Sa example na to ay nilista ko, halimbawa, ang bilang ng anak ng mga pamilya na to. So, let's say, Santos family, meron silang 2 anak. Perez family, merong 2. Cruz family, walang anak. Guzman family, meron ng 3 anak. At yung Castillo family naman, merong 5. Kapag ang tinanong halimbawa ay ang, let's say sila ay nakatira sa isang community. Ang tinanong halimbawa ay ang average number of children dun sa community na yon per family, average per family, ang kailangan mong gamitin ay ang mean. Basically, ang keyword ay average. You're looking for the average, or if you want to compute for the average, you are solving for the mean as well. Iisang bagay lang ang mean at ang average, ibang terms lamang, no? So kung hahanapin ng mean, nahanap ang average, paano? Sa paghanap ng mean, simple lang. Kailangan mong i-add lahat ng mga data mo. So, let's say ang data ay nire-represent ng value ni x, variable x. I-add mo lahat yan. Ilan yan? Or paligtad ba? May pagka-dyslexic pa nga. Hanapin mo yung summation. I-add mo lahat ng values mo, tsaka mo i-divide kung ilan sila. Right? That's how you solve for the mean. Itong summation, wag ka ma-intimidate yan. This is just a fancy way of saying i-add lahat, add every x values, add every number of children per family. So, dito, ito try natin gamitin yan. Meron tayong 2 plus 2 plus 0 plus 3 plus 5 na i-divide mo sa kung ilan silang pamilya. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan yung data mo? Meron tayong 5. Divide natin yan sa 5 para makuha natin yung average. So, 2 plus 2 is 4, plus 0 is still 4, plus 3 is 7, plus 5 is 12. And then, if you divide this by 5, yun na yung makukuha mong average. You can simplify this. Gamitan mo lang ng normal na division. 12 divided by 5, basically, ilang 5 meron sa 12? So, meron 2 dyan. Isa sobra pang 2. Which means, average na child per, o children per family ay 2.2. Now, si 2.2 ba ang final answer? May pagkakataon na kailangan mo maging realistic. Meron bang 0.2 na tao? We're talking about number of children per family. Meron bang 0.2 na children? Ibig sabihin, hindi ka isang tao. Wala ka sa isang tao. Pag binilang ka, wala ka pa sa 1. Meron bang ganon? Now, kapag kailangan mo maging realistic, i-round off mo na lang yan. Merong 2 anak, kada pamilya, bilang average
dito sa community na kinabibilangan nitong mga ito. Alright? Hindi kailangan palaging i-round off, pero depende sa kung ano ang nire-require sa'yo o kung ano ang gusto mong ipakita. That's how you find the mean. Basically, the average. Next, sa example naman na ito, nilista natin ang scores sa math test ng mga estudyante na ito. Halimbawang si John ay naka 5, si Jacob ay naka 7, si Gina ay 10, Amy is 15, Wesley got 2, Kate got 13 points, James got 12, and Rico got 10. Kapag ang tinanong sa atin ay middlemost score, ibig sabihin, pag ginraph mo yan, makikita mo yung score na nasa gitna. Ang hinahanap mo, basically, the median. You're looking for the score found right in the middle of the graph. Kung i-graph natin sila, no? So, to do that, ang una mong kailangan gawin ay ilista ito in order. Either magsimula ka sa maliit papalaki or pabaligtad. In this example's case, gusto kong isulat muna yung mababa. So, ang pinakamauuna kong isusulat ay 2, followed by 5, followed by 7, followed by 10. May isa pang naka 10, so kailangan mo isulat ng 2 beses yon. Followed by 12, by 13, and then huling score natin, pinakamataas itong 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lahat ng scores ay ating nailista. In order na. So, para mahanap ang median, kailangan mong bilangin kung ilan sila. Tsaka mo i-divide yung bilang nila sa 2. Ayan ang iyong gagamitin. I-divide ang bilang nila sa 2. So, ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Divide mo sa 2. Makukuha natin itong 4. Aanhin ko yung 4. Ito na ba yung median? Not yet. We're looking for the middlemost score. Yung 4 dito ang makakatulong sa'yo. Paano? Magsimula ka sa maliit. Bilang ka 4 units. 1, 2, 3, 4. Pwede ka mag-draw ng imaginary line dyan. And then, nag-start ka naman sa pinakamataas. 4 units ulit. 1, 2, 3, 4. Tama ba ako? 1, 2, 3, 4. Ayan, nandito tayo. At kung ano yung napagitnaan nila, yun ang iyong magiging middlemost score. Wait, I have to make sure na tama yung bilang ko. Kasi ito ay mukhang 1, 2, 3, ayun, and then 4. Dito pa pala. And then dito naman, so nandito yung una natin broken line. You have to be careful with that. Common mistake yon. Then ito 1, 2, 3, 4. Dito rin. Yan, nagtapat. So kapag nagtapat, ang magiging median mo ay ang average nitong dalawa. Paano mo kukumputin yung average niyan? Well, kagaya kanina, ano ba hinahanap yung mean? Ina-add lahat, tsaka dinidivide sa 2. So, 10 plus 10 divided by 2 is going to be 20 divided by 2. Luckily for us, ang median natin ay 10 din. The middlemost score is 10, which means pag ginraph mo yan, makikita mo sa gitna ng graph yung 10. Pag lumingon ka sa kaliwa, lumingon ka sa kanan, magkasing dami yung mga data na nandoon. Right? Yun yung trabaho niyan. Isipin mo na ito yung graph. Si median ay nandito sa gitna. Ayan. Kung gaano karami nandito, yun din ang dami ng nandito. Yun yung trabaho ni median. Hatiin itong set of scores natin o set of data, kung ano man yun, into 2 equal parts. Now, kanina nakita ninyo na yung nung nagbilang tayo, minsan natatapat sa ganyan. Halimbawa lang. Mangyayari yon lalo na kung ang iyong n o yung number of data mo ay odd. Ito kasi 8. Even number yan. So kapag even, talagang matatapat sa gitna yon, kailangan mo pang maghanap ng average. Pero kung odd number yan, madalas
hindi malala, sigurado ka na mahihinto yun sa isang specific number. Let's say, halimbawa walang 15 dyan, pag nagbilang ka ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 divided by 2, pakita ko na rin habang bilang halimbawa. Halimbawa, ang set of scores mo lang ay 2, 5, 7, 10, isa pang 10, 12, and then 13. Halimbawa, wala yan yung 15. Paano mo hanapin yung median? Divide mo ulit sa 2 kung ilan sila. Tama? And divided by 2. So, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Divide ka by 2. Makakuha mo dyan is 3.5. Yung 3.5, ira-round off mo na yon, gagawin mo ng 4. Gagawin mo na rin 4 yan. Approximately, magiging 4 na rin. Para yung bilang mo, 1, 2, 3, 4. Then, 1, 2, 3, 4. Ayan. Tapat sa isang number, agad-agad meron kang middlemost score, also known as the median. Huli nating halimbawa, nilista ang bilang ng pamilya na mayroong cat, fish, dog, hamster, snake, at saka spider na pet. Let's say sa isang barangay. Gusto nating malaman ano ang pinaka-inaalagaan ng mga pamilya dun sa barangay na yun. Alright? Pinakamaraming nag-aalaga. So, obviously, titingnan mo anong number dyan, yung pinakamalaki. Kasi nire-represent nung bilang na yan, yung bilang dami ng pamilya na nag-aalaga ng pet na yon. So, merong 37 na pamilya na nag-aalaga ng cat, 17 families na nag-aalaga ng isda, 60 families na nag-aalaga ng aso, may 10 families na nag-aalaga ng hamster, 3 pamilya na nag-aalaga ng ahas, at meron lang isang pamilya na merong spider na pet. So, pinakamalaking number dito yung 60, which means yung dog ang pinipili ng mga pamilya dun sa certain barangay bilang pet, no? Pinakamadalas na maging pet. 60 or dog right here is also your mode. Mode is your most frequent data. So, ito kasi sinamarize ko na, no? Binilang na natin ilan yung may cat, pinag-add natin lahat. 37, 17 families, 60 families, and so on. Kung ano yung most frequent, ibig sabihin, ano yung pinakamarami sa yung mode mo. Kailan mo gagamitin yung mode? Kagaya na nabanggit ko, if you're looking for the most frequent data, so malaman sino ang, anong pet ang pinaka inaalagaan sa isang barangay. Yan, let's say, anong subject ang pinaka-paborito ng mga estudyante. Yan, magsa-survey ka, diba? Tapos magtatanong ka and then ililista mo yon. Ito ang bilang ng pumili ng math. Yan, magtatantos-tantos ka and so on. I-add mo yan lahat. And then, yung magiging most frequent score, most frequent data, yun ang iyong mode. So, yun ang ating measures of central tendency. Again, we have the mean. Mean is basically the average. So, if you want to look for the average, you're also looking for the mean. Paano hanapin? I-add lahat ng data, divide mo kung ilan sila. We also have the median or the middlemost score. Kailangan mo munang ilista in order yung mga data mo bago mo mahanap yung median. Pag nalista mo in order, bilangin kung ilan sila lahat, divide sa 2, saka ka maggawa nito. Alright? May ibang paraan para mag-solve ng median, kaya lang ito yung pinakasimple. Gagamitin naman ito if you're looking for the middlemost score. Yung score na humahati dun sa data mo into 2 equal parts. And then, huli nating natingnan itong mode. This is basically the most frequent score. Yung pinakamarami na data na lumabas doon mula sa isang set. Gagamitin sa tuwing nag-research ka tungkol sa kahit na anong most. Most used shampoo, most liked basketball team, yan. Most supported baseball team, and many more.
Yun yung ating measures of central tendency. Kung merong bahagi ng video na to na hindi mo gaanong naunawaan, let me know in the comments para matulungan kita lalo. At gusto ko kitang pasalamatan sa pag-i-stay hanggang sa katapusan ng video na ito. Thank you so much for watching and I will see you on the next one.